Ngayon iba na ang panahon, takot ang dala ng bawat taon. Hindi na eraser ang lumilipad, kundi bala na nag-iiwan ng sugat. Noon eraser ang lumilipad, ngayon bala ang lumilipad. Saan na napunta ang kabataan na may pangarap at kasiyahan? DJ Mervin Rimax. Sana bumalik ang araw na laro lang ang pinag-aawayan. Sana ang kamay ng kabataan hawak ay libro, hindi sandata kailanman. Noon sa pisarang pangarap, ngayon luha ang pumapalit. Baguhin natin ang kinabukasan para sa batang may magandang pangarap. Noon eraser ang lumilipad, ngayon bala ang lumilipad. Saan na napunta ang kabataan na may pangarap at kasiyahan? Noon eraser ang lumilipad, ngayon bala ang lumilipad. Saan na napunta ang kabataan na may pangarap at kasiyahan? DJ Mervin